di mo pa aram? Anarin nga ni, maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Alright. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Gonna knock on Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. your bell, tap on your window too. Sana po ay okay ka mo. Okay man kami digdi. When the moon is Ako po ang sa lingkod, Mardela, dahil ibang salit sa napirutian. Iba na kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. Mga pangyayari sa palibot, kasabay po dyan ang mabulos ka ng impormasyon na mag-alis sa luwa sa Wagigan Mega Force Patrol. Welcome po sa programa. Aram mo niya itong kanyang pong aldaw. until you Nin Monday, come out, regular holiday today. little girl. Kaya Sleep, let's count. sa mga kababayan po niya to, nyaon sa mga rong daso, iba na sa paglantuag. Can I hold you near? With you Ganyan po, National Heroes Day. Alam, pagarumdom mga tugang sa mga kababayan po niya to on your bed. na naging instrumento para magagawitan ng kasarinlan o katalingkasan sa enterong Pilipinas kontra sa mga dayuhan. Until you do. So mga kababayan po niya to, mga tugang na sabi nga ni kaya ni maski mag-absent ngunyan, may sweldo manggiraray sa regular holiday. Pero pag present ka ngunyan, 200% ang sweldo mo. Sleep, Ayan mo tabi, ari. O bueno, lado technical, sabi po niya to dyan si Chief Ramir Tanay, yaon man si Jerome Nico Martinez, kadi si GB Social Media Department, way down here. I'm going matang sa newsroom. to the door. Ring Kasabay po niya to dyan si Jenny Machubelar at saka si Shara Meliron. Baka bukas kasama na natin si Nicole Ann Gloriani. this parade. I'm gonna Bantang dyan sa luwa sa Mega Force Patrol, sa Dalagos po na pangalap ng mga istorya. Kanganing may balang ibog sa manuan sa mabukano mga turog sa pansitan. until you do. Yan po dyan, siyempre, ang samuya po na mga pag-iriba, Panginot po dyan si Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Yan man si Pading Jomar Bien, Lagadi, Tabaco, Ligaspi, si Santo Domingo to TV, dyan sa 1st District. Partner Alarmario, mga istoryang nakakala po dyan sa City Hall. Pantang si Wake up the town, you'll see. Baby Angel Mostaza sa Regional Center Site, kasi po sa Ligaspi 4th District. You're gonna Diyan po sa Daraga area, yaon dyan si Joshua James Bino, at ang bunso, yaon po sa Kapitolyo Provincial, si Karen Ala. Siyempre sa mobile, count the sheep. yaon po dyan si Henry Daboy Matang, mata ng DCGB sa kalsada. There. Yan, taon-taon sa naboy, so radyo mo dyan ta, pigpreparar pa ni On your bell. T-Wise Enterprises. No tip. If you come out, Naning mas pogi ang dating mo dyan sa labas ng kalsada. you do. Ano, mga tugang, di ngunyan pong aldaw, National Heroes Day. Pero, dapat po sigurong rumdumon taman ang mga modernong heroing ngunyan. Mga tugang na nagpapakaon sa to. Yung sakripisyo kan sa tuya po ng mga parauma, yan po siguro ang tawan taman ng preferensya ngunyan. Di ba? And siyempre, duman po sa mga kababayan ta, mga tugang, magpakarga na kamo
ta-final na ini. Sa lapi, ang aumento sa diesel sa agang alas 6. Sa gasolina, nadugangan sa salapi, naging 70. 70 sentimos kada litro, ang aumento. Yung kerosene, from, 10 centavos, kanagay Sabado, nga naging 30 centavos per liter. Effective po yan sa aga, no? 50, 70, 30. Yan po tabi ang chronology, kang mga aumento kang presyo. Gasolina, 70, diesel, salapi, 30 centimos sa kerosene. Iba? Alright, mga dugang, duman sa mga kababayan ta, kwanta ng unaning mga reports sa mga pag-iriba ta, may kakaurunon po kitang unyan mga dugang taod sa naman para po sa tuya pong mga istorya ng pagkaaga. Kwanta ng report ni Sir Chief Jimmy Nasalita, halip po dyan sa luwas. Chief Jim, plus kami, Chief. Hello. Yes, go ahead. Naaga tabi Director Mar, naagihan ko digdi sa anong barangay ni Dunaw? Barangay Dunaw. Sinda Mayor Nando Gonzales, Vice Mayor Yip David, and Kagawad Madu Manlangit. Mainiton pero matubigon digdi sa palaog ng gadigdi sa Aliko. May mga heavy equipment digdi. Aramo niya to kay Mayor Tay Nando Gonzales. Maulog tabi tayan o cellphone mo. Maulog ang cellphone mo. Kung ano-an ka sa natata, mainiton mo niya pero matubigon digdi sa tinampo. Good morning po tay sa ibong na linya. Si News Director Marardila sa DCGB. Paano pini? Siguro dahil sa mga umandig din na napiguma at itipon ng tubig sa mga uma. Apa? So, siyempre, naging reservoir ng tubig. So, nagbubulos. Maski dahil na nag-uran, kung natipon ng tubig, nagbubulos ng gararay. Ang nangyari kayo yung drainage system na digdi sa highway na dating naglalao dyan, medyo pika trabaho. Kaya nagkaroon kami dito ng diet na tubig dito sa may Aleco na nagtipon ng tubig, take a discharge. Sa madaling sabi, hali pala ninisa dyan sa mga makabasan. Tan sa likodan kay ning Aleco, makabasan tabi Director Mar. Yun, pagkatapos nagtambak man sa Aleco, ang magibunganik yung substation, so lalong nakagrabyar sa sitwasyon. Pero ang pinakakuandig din, kasi ngunyan parang nakakaagtang highway, kanal dyan sa highway. Apo. Na ito dati, nagkukonekta duman. So pag natapos ining highway na naikagin yun, hindi sa may harap ng Aleco, maresolvehan ini. Pero sa ngunyan, nagigibo kami kay Remedyo, ang mahali na una ini, naghahano kami kay Remedyo na mahali na ining tubig hindi. Sana ni magnormal na. At kung ini talaga mahahali, mapagal sa mga nagamotor, mga tricycle, sumalaog digdi sa Albay Electric Cooperative. Alam tanaan, Jimmy, talagang siringkan yan. So, kaya natin pigo ko na maremedyohan ini. Ang aning mahalian na. So, bakay, ako 1 billion ang kakasusong midigdig. Diba, mga 10 lang, kaya na ini. Ganyan baga, palag control, billion. Iyo. Medyo demi kaya ang billion. Pero kung mga ini yung remedyo midigdig, dito lang na kwarta ini. Pero mahiling mo yan. Yan dahil ang tubig yan. Iyan uroron baga tabi Mayor Tainando, yung mga proyekto, flood control and corruption. Kumusta? May pa po kita tayo. Ining mga patrabaho sa tinampo digdi sa area sakop mo sa Siyudad Canligaw. Diro-diretso baga sa mga rehabilitar kan tinampo. Sige man ang trabaho, ay man kami nahiling sa diferensya. Dahil ko lang aram kasi ang work program dahil man sa mga ipapahiling na ang public works. So dahil ko aram ang kosto. Pero sige ang trabaho man, susulit man sa mga naraot, lalo itong mga nagaba dyan sa Ligaw Piedran Road, sige ang trabaho. Ang dahil ko lang aram kung anong posting kayo ni. At iba umabot ng kibilong ng girarin na naman. No, ang problema wala kaya yung mga transparency board tabi Mayor Tay? O dapat ko tayo ipag-publish nila. Bako lang, alam mo, ilalagay mo sa billboard, so gross total, okay lang ito. Pero dapat ang public works kita, may website nila sa Facebook, halimbawa, na igos na naman na sige explainer. May mga explanation, alam mo, ini project na ini. Nga tatahalang kawon, dahil sa masipay, dahil sa pundasyon, dahil sa iba-ibang rasones, tanganing maintindihan kang publiko, nga tataharalang kaw. May mga proyekto talaga na kung gusto mong maremedyohan yan, gagastusan mo. Iyo. Kung di mo man gastusan, di mo man maremedyohan.
Pero ang importante man lang, mapaliwanagan sa tao, ma-justify itong mga gastos na ito. Baka man so dakulang gasto, paano man kung di mo gastusan, di mo man maremedyohan yan. Pero ang tepuhan lang na may justification ng gasto, tanganing ang tao satisfied. Oo. Kung sa'yo man ang gad napaduman, kumpiran gas ginasto kan sarong proyekto, kung tugma man ang gadang pundong inalokar kan gobyerno. Iyo, Jimmy, pwede man sila magkaliwanag sa radyo, sa Facebook, sa media, na tanganing ang tao naiintindihan ang mga proyekto ng pinigibok ang publiko. Kung minsan, nagugulat na 250 million, 300 million. Yung mga kantidad na yan, talagang makikigig ka. Pero kung ipaliwanag na maray, kung nasa siringkan kahamahal, yung tirong detalye, ako na ko siguro, maintindihan man kampo. Mas lalong nakakakigkig mayor tayo nando kung dit bako nga ni Bagyo, baha sana, minabring katulusan proyekto. Ayun, yun ang grabing tigigyan. Kasi, yun ang makakigig. Kasi, nakulaon ng ginastos, pareho kan mga ligaw Pioduran Road, mga ginibod yan na nagaba, sinulit, di pa nga niya nung nabula, gaba na naman. Susulito na naman, hundreds of millions, gaba na naman. May mga lugar dyan, 3-4 na beses na nagaba, gaba na naman. So, yung mga siringkaan baka na dapat siguro, ayusin na yan, mapaliwanagan ng mga tao, ma-justify nila ang sendang aksyones, lalong-lalo na sa question sa kwarta, kung paano nagibo, sa mga seat pile, pirang metro, pirang binaon, intiro ini, tanganing may transparency. Ang tao man, siguro, pag nahiling man nila, na tama man ang mga program of work ng gobyerno, nahiling man nila na talagang magandang resulta, matatanggapon man ang diskwestitulo. Anong tama ng kwarta kung dahil pagpakarise ng sa tuyong mga komunidad, ng sa tuyong mga tinambo. Pero kay puhan, transparency. Ano rehabilitation po sa Ligaw Pioduran Tabi Mayor tayo, nahiling ko, an engineering design industry. So, gabyon, ano, sa pagiling mo tabi tayo, stable man ini, okay man ini? Yan ang hindi ko aram. Kasi kumisan ang problema kasi dyan, may geological problem yan. It's not only an engineering problem, but it is a geological problem. Ang daga nagtutumba, ang daga nagbabagsak. So medyo ibang klase yan. Medyo it requires a lot of study, a lot of engineering work, and maybe a lot of geological study to determine what is the situation of the soil, kung mabagsak, kung stable sa ilarom. So ining bagay na ini dapat pinis-diran, otherwise sigang gastos sa kidakulaon na kwarta, kaya man maremedyohan. Kaya pag sulit mo babagsak, sinulit mo babagsak, may mga lugar dyan, 3-4 na beses na buminagsak. And then, ang gigibuhon, pareho na namang ginibukan before that. Siguro may pag-iba na design. Tanganing, magibo yung mga bagay nini in accordance to engineering and then proper ways of doing things. Okay, bilang mayor, dahil lamang forever nag-implementar tabi mayor nakipag may prior na pakipaghoron o ororon ang LGU with the DPWH before implementation? Minsan, pag may kepuan sila sa muya, nagdaduman sa muya, nagkakagad itabang, ini. Pero kung dahil man sila nalalangong. Kaya, kumisan na kukonsulta kami, may mga bagay man, dahil kami nakonsulta, pareho ka sa mahaba, ay sa malama, pareho ka sa kulyat. May 250 million, 270. Balita ko, dinagdagang pag 50 million. So, digdi man sa kulyat, 150, 200 million na. Ano ba ini? Gusto may mahiling. Dahil man lang kay mga siringkaan. Ngayon, so sa line na project ng mga 10 million, di konsulta man kami. Pero sa 250 million, 300, aday na. So, madaling sabi tayo, may mga kontrobersya, may mga questionable man na proyekto digdi sa area mo? Dahil man ako masabing questionable, pero ang kulang si transparency na dapat ipahiling nila. Alam mo, so sabi nila 250 million, dahil man ako nag-questionan. Kung yan ang sabi nila, sila engineer. Pero i-justify nila, ipahiling. Tanganing ang tao, masisipay. Yun lang naman, oo. Tamas ki Transparency Board, billboard, negative sa tangod kan mga proyekto. Dahil man itong billboard na ito, lump sum kikasan. Dapat may detail na detalye. At least paliwanag, kahit di man mapaliwanag sa billboard, pero pwede man ba ipaliwanag sa mga local government officials, sa provincial officials, sa mga ibang mga sa private sector, sa mga NGO, o sa media. Pwede man siguro, tanganing, intiro kita, aware kan mga pingigibo, kan Department of Public Works and Highways, mahiling tayo, masuportahan sa sila. Okay. So, direct may apat katabi din. Negative naman, tabi Jim, inform ka lang kay Nando na may directive mo niyan ang DPWH, sa DPWH, may directive si Presidente Marcos na
bago mag-implementa ng project, konsultaon ang mga local government units. Hello? Ano ba? Tay? Hello? Good morning, Tay. Morning. Apo, ayan. Gusto ko lang po i-inform na may directive po niya ng Presidente sa DPWH na bago mag-implementar ng proyekto, magkonsulta na sa mga LGUs databi. Iyo, dapat gani, ang okay yan, very good na directive ng Presidente, Mhm. and we are very grateful for it. Pero sana ko dahil na i-informaran lang kami na may project na. Dapat in the implementation of the project, in the preparation of the project, Yes. in the preparation of the work program, Mhm. ikukonsulta na kami. Correct, correct. Kananing, maka-point out kami Mhm. sa muya mga opinion. Yes. Pero kung maabot sa muya, work program na, nagibo na, nakabiding na, may Mhm. kontraktor na, ano pang gigibohon eh? Ang problema na, mas aram kang LGU kung ano ang kaipuhan, ninda. Ayo. Apo, apo. Sige po, dapat Tabi. siguro ang kimano. Yes po. Apo. Oo, okay. Salamat po, Tabi, Tay. Okay, so yan tabi Director Mar, si Mayor Tainando Gonzales with Vice Mayor Yep David and Kagawad Mado Manlangit. Mhm. Yan tabi, sa tuyang dagdag na informasyon, halidigdi sa Barangay Dunaut, front kan Albay Electric Cooperative, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Yan, sana maayos na po yan na nag-overflow na mga tubig galing po sa Kabasan. At may bigtrabaho na sukali, di siyempre sulat. So, sa Kabasan, overflow man. Yan. Gibo na pong paagi po yan. Ang lokal na gobyerno. Bueno, kita ang mga dugas doya po ng mga impormasyon, mga istorya, digdi po sa tuya pong palibot. Ha? Di duman po sa mga kababayan ta, may mga kunyang kita, may mga celebration kang National Heroes Day. Pero sabi ka mga amigo tang mga paraoma, oy, sana niya kami rin ang bigyan ng importansya ngunyan po na panahon na nag-celebrate kita kansiring kaya ng mga okasyon. Di ba? Modern day heroes, mga tugang. Ano? Ayan. Pero aram po nindo, may mga opisyalis po kita ngunyan na minaturo ko pa sana mga matitibay na, naghihiro na, mga tugang para tawanan ng aksyon ang sabi nga ni kaya ni problema kan mga paraumata, di ba? Iyo po yan ang saro po na dapat pong aksyonan ngunyan ang mga paraumata na nagsasakripisyo mga tugang ning todo, adi? Magpon sa pag-produsir asin pagprepare kan sa inda po ng mga tanuman, talagang may problema na. Now, iyan sa indaman ng mga pinaghahagad na sana mga tugang maging tultul na ang dalagan kam programa para po sa inda. Di ba? Kay puhan ngayon na ano yan, magkaigoning mga pag-asikaso kang pag-ariglar ka mga programa na talagang ginakaipon na most particularly yan po mga inputs sa inda, tangani po na maka makarabanti man lamang perming abonado, di duman sa mga kababayan halat-halaton ta po yan ang mga nagkapira pa mga programa, pero dakol na mga natipon mga tugang na mga dapat na implementar tangani po na maging okay na sa tuya po na dalagan, di ba? Alright, ano daw ako nagdadangog si classmate na Consular Jose Maristelo dyan sa Santo Domingo. Garin ang Committee on Agriculture dyan po sa Santo Domingo, si Kapju, aputon ta daw ang mga mga pigigibong lakdangon niya dyan sa sainda pong lugar ta. Agaro sigang kalilibot kay ni sigang kalilibot mga tugang para lang sa pangaparaoma ta. Konsi Joey, good morning. Good morning tabi, Sir Mar. Iyan, Ano lamang tabi? good morning. Sabi ko na ako, aputun ta daw ining chairman ng Committee on Agriculture. Tangon niyang baga, nag-celebrate kita kang National Heroes Day. Pero sabi ko nga niya ako ang mga bagong hiringon niya sa mga parauma ta. Daw kang mga inot ng mga discussions taday kapag nakatukaw, sabi mo, iyan ang kursunada mo,
at manood sa mga karahayang ka mga paraoma ta. Ngunang po garo ikang mga agriculture, garo igwa ka ng mga ginaribong lakdang, together na ano yan, ining mga paraoma tatabi, mga asosasyon ng paraoma po dyan. Pwede po tabi, paki-update mo kami, kung si Joey, kung ano na ang mga nangyayari duman po sa inyo pong mga pigya, bubusol ng mga lakdang para po sa paraoma. Ay, thank you very much, Tabi Mark. Sir nga ni bagakan so nagkampanya pa lang kita. Na dahil ko pa sigurado kung sa kuya makapunta na komite ba, pero talagang hada kitang tumabang para sa karayang ka mga parauma. Kaya nga ni, kan pagkatukaw tatulos, nag-ibog kita ki-request na ito nga ni, nakapasa man ako dumang ki-request to kay Senator Bongo, kan nagdumang ko ako sa Senate mismo. Kaya lang, medyo nasa langan ako sa chairmanship na palang kang ko yan, kay Senator Kiko. Kaya, another, libo naman ako kay resolution ko para sa paraoma. Ayun, okay, na sangon yan, kumusta po ang sitwasyon ka mga paraoma dyan sa Satuya? Tagaro, may mga pagtiripo naman kamong kinundukta. Iyo, tayo nga ni talaga, tawan kita mga atensyon ni mga paraoma, tayo nga ni, sa pigapod bagang mga pollen heroin, sigaro dahil nariparukan sa tuyang syudad na medyo nahirapan talaga, logi talaga sila sa pag-ugma. Kaya ang purpose di talaga, nagkatabang kang bilog sa Sangguniang Bayan, na talagang bumaba, tutukan ang mga paraoma na yung ani ko nagkakanda kita kay pagpamiting sa Inda, na sa siringani po kang kasusaro na pagpamiting ni Manduman sa opisina sa Fidel Sortida, dinala ko po mismo so personnel kang Philippine Crop Insurance Corporation na libre man sana ang pagpa-insured kan sa indang mga umahan, mga hayop. Kaya dakulang katabangan talaga ito. Tanganing may encourage sindang di pagpabayaan ang pag-uma. Ay, very good yan, Kapano yan baga naging problema ta? Kaya ito baga, ang proseso, dapat magpasiring yan sa paraoma sa Municipal Agriculture. Tanganin na yun na sila magsumitir man dyan sa PCIC, pero dinaramo pa lang sa PCIC, di nakapag-rehistro lamang. Iyo po, kaya dapat nga magparehistro sinda. So ito nga buro barangay talaga, ngunit pigluluway-luway ko nga na talagang may ganyar sinda, kung kukuhaan ko kung anong mga kepuan ninda para may labi ko man sa budget preparation kan local chief executive mo niya na 2026. Yes, at sana may makasabay na asosasyon ng paraoma tabi konsi sa Municipal Development Council, tanganing may boses man sila. Iyo yan, saro yan sa lalalabi ko na ang NGO, halos dapat ang parauma, tawan-tamang kipudir dyan, farmers and fisher folks, para may ilatag man nila kung anong needs ninda talaga. Yan. Yung nga na may ordinansa na pong na first reading na regarding nga ma-establish kita ki night market, tapos nga pampakusugunan kang gulayan sa barangay na align man nga sa programa dati na kang provincial government of Albay. Ayun, so ano rin ang planong night market dyan tabi Santo Domingo, sir? Kuya pa na sa first reading pa lang, kailang maagi pa ini sa committee, pero agad na talaga. So mga involved sectors kung ano man talaga natatabang nila. Napakulangani sa night market, ining so pigibo kong saro pang ordinansang, so magka-establisher kan kadiwa ng Pangulo para mapakinabangan kan mga taga Santo Domingo. Ayun, opo. Kumusta ang produksyon kamparo itatabi dyan, Konsi? Kumusta ang sa imong konsulta sa mga paraoma ta ning paroy? Kumusta ang produksyon nila? Ito nga yung problema, kung puro pareha, depende pa sa terrain. May mga marina ang nagugusin nila, may iba na talagang maluya. Kaya nga kasusaro, pag attender ko man kan meeting duman sa bagong San Roque, nakakuha man ako yung marina input duman na pwede tang agad kung sa INFA, na dapat magkaigwa ki satellite buying station digdi sa Banwakan, Santo Domingo, nang mabakal sa inyo. So, presyo kan inipin at tabagan kan local government unit. Ayun, dapat may sinda mismo magbaba dyan sa komunidad, adi. Oo, para din na mahirapan sa pagtransportaran mga parauma di Santo Domingo na makasig naman lang kan sa transportasyon na alukya pagasto. Oh, kumusta ang Kumusta po ang coordination kan committee ba nindo dyan sa Municipal Agriculture Office?
okay man po ang banding meeting day. Kaya ni talaga, focus talaga ako, buro barangay ako mababa sa inda para ma-encourage sinda. Na yung nga nini, ilalabi ko man nga nini sa DSWD and sa DOLE, na kung igwa man baga pisos is helping tigapod, so livelihood program kan DSWD, na dapat so para matawan man sinda, livelihood program regarding kan is helping iyan na mag-engage sa rice production. Yeah. At sa dulimang, kung halimbawa may tupad, so para man na mag-qualify, itawang tama kitindis na magtupad, at tamano nila, kung nakabasa nila, pananong nila. Yan, tamang-tama yan. Ano, imbis na dyan sa nasa tinampo na dahil naman nalulunigon si Pansirigid. Yung nga natabi yan, Sir Ma'am. Okay. Good luck tabi sa imo. Ano yan? Kap, ay konsi. Ano? Sana maging ano yan, maging matrayumpo yan po sa imo gubusol. Talagang tayponin ng tamang ka mga parao mata dyan. Bilang kita, man talaga sa baba sa pag-service sa komunidad, na bilang sa pagiging tanod, kagawad, kapitan, at ngunyan municipal councilor, talagang aramta ang needs kang sa baba. Kaya nga nini, dahil ko talaga papabayaan sa tuyang komitiba, na dapat talaga tabangan kang lokal na government kan Santo Domingo. Yung masasabi siya. Ayan, apa. Kumusta ang programa pala ni Mayor Bong dyan sa ano yan, sa manungod sa agrikultura? Nagkauro na kamo? Yung nga ni, sabi ito Sir Mar, na yung nga nitong dapat talaga, focus talaga kami. Kaya niyaw man siya, na iningani, nagsabay man siya sa duman sa pagpamiting kan mga presidente, kan mga rice farmer, na papusunod talaga dapat ang tabang sa mga paraumata. Yun, sana madugangan ang budget ani para dyan sa agriculture, panganing makapokus maning kimaray. Opo. Sabi ko. Okay. Baka po tabi, Konsi, may gusto ka pang idagdag na mensahe para sa mga parao mata. Diyan po Santo Domingo, go ahead tabi. Yun nga yung sabi ko sa gabos na bakulangan yung mga parauma, farmers and fisher folks na sana po kung may pangapudang kita na mag-ururo, mag-aratinder po kita, tapos ini po, para man siya nasasatuya. Dahil nga ni pag food sustainability kan sa Banwa, kan Santo Domingo. Oo pa. Okay. Sige po, Konsi, salamat na maray tabi. Mabuhay po ka mo. Thank you very much, Tabi Marimor. Power po sa DCGP. Thank you very much po. Bangadugan, Councilor Joey Maristela, Chairman, Committee on Agriculture, diyan po sa Sangguniang Bayan po kan Santo Domingo, in connection kaya po ng mga programang pinaglilibo, pinagubusol para po mas lalong maging mapakusog po ang sektor ng agrikultura sa nasambit na lugar. Sana magkaigwa talaga ng representation sa Municipal Development Council ang mga paraoma. Tama-tama, garong nagbibilog kunyang composition kang bagong MDC, kasabay sa mga CSO o civil society organizations, sana maisulong, maisabay. Tabi yan. I hope na manutaran niya ni Mayor Bong. Tanganing mas mga makusog ang representation, mas magayon at masking makatutukanan yan po ng mga programa na para po sa parauma. Alright, mga kapatid, isamay lang kamo dyan. We will be back for more stories. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one! DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 7 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nagpagiromdom ang Department of Agriculture o DA sa mga parasira na magsunod sa mga abiso kang lokal na gobyerno. Ini may kinaraman sa magiging kondisyon kang dagat dahil sa maraot na panahon, epekto kang bagyo, LPA asin kang habagat. Sigun sa DA, mas marhay na siguruhon ang kaligtasan ka mga ini asin dainango na maglawod kapag makusog ang ukol. Inabisuhan man ang mga ini na ipwestoan sa indang mga lunadan sa lugar na daiaabuton asin na anudon kang tubig. Mantang siniguro man kang DA na mantinilining nakabantay asin magtataon ng regular na update, may kinaaraman sa sitwasyon. Yan ang Bareta Hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Maray na Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Ayan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Kaya ang second part ng riba ng natin sa programa. Uy! Ang bilis ng oras ha. Alas 11. 11 na po. Pumpiang 11. Pumpiang 11. Kaya po kaltaon na ininin Lunes. Wala akong pasok ang mga nasa gobyerno at saka yung nasa pribado at saka walang pasok ang mga estudyante, regular holiday, pero kami mayroon. Dugaan ang istorya, halipot yan sa luwas. Minabalik mga ito ang mga pag-iribat ha. This time si Baby Angel Mustasa nasa linya. Baby Angel, ano, ayos na? Yes. Ayos na? Bay pa, Sir Mar. On assignment pa ako. Ay, nangyari. Ay, kumusta yung mga
kapamilya tamanan mo sa renewable energy. Sa ngunyan, Sir Mar, on assignment ako digdi sa nagpapadagos na Albay 100% Renewable Energy Alliance Skill Sharing, Strategizing and Planning Session, Albay Working Group, kung sa induwang aldaw ining aktibidad, Sir Mar, na pinag-initial ka nga Mayon Integrated Development Initiative so ining MIDAS sa panginganat ni Executive Director Ma'am Teta Treyon Fante. Para mas masabutan ta, Sir Marco, na ano ang objective, ano ang rationality ining aktibidad na ini, and then sa laog ng duwang aldaw, ano ang magiging mga aktibidad na gigibuko na nasa ibong na linya, Sir Mark, kaibaran ko po ngunyan si Ma'am Tet. Ma'am Tet, good morning po. Nasa ibong na linya si Sir Mar po sa DCGD. Hello ma'am, good morning. Just maray na agaman po sa gabos na nagdadangog. Yes po, opo. Mo, Sir Mar. Ano po ang anong target o punteriya o target na output kani po na pagtiri po na ininduang aldaw? Actually, itong 2 days na activity ay magkakaroon ng mas malalim na pag-intindi ng mga kausa, ano po yung status na ngayon ng climate crisis sa world, no, sa global at saka sa Pilipinas, para po masisituate natin at mas maintindihan ng mga members of the renewable energy alliance na bubuuhin natin. Oo. Ayun, so aramon tayong alamin natin kung anong pinakang sakop na, kumusta na ang sitwasyon ng daigdig natin and paano tayo makakatulong. Opo. Kaya may sa second day po would be planning na po, no, ano yung mga steps, next steps or ways forward para po dito sa tatabahuin na ng network o ng bubuing na alliance po sa renewable energy advocate and champions. Ay, kabalik kayo dito, sir. Yes po. Yan din si GV, ano? Opo. Kasama tayo diyan. Di ba ang Albay ay na-declare na nasa state of emergency because of the climate, and then mayroon tayong target na by 2030 dapat 100% renewable energy ng Albay. Exactly. Opo. So, tatabawin natin yan. Baka mamaya walang mangyaring 100% kung hindi tayo po mag-action planning. Yes, opo. Sinong mga kasama natin dyan, ma'am? Parang nakita ko yung PMCJ, yung Philippine Movement for Climate Justice, nandyan? Opo. Ayun, nandyan sila. Actually, sila yung nag-initiate, no, na ma-localize dito sa Albay. Ayun. Yung mga local actors natin are basically from Albay Movement for Consumers Organization, yung AMCO, ALECO. Tapos yung ASCODE, yung foundation. Tapos meron din po yung SL, si Ma'am Rose. Yes, opo. Tapos yung Laudato Si Father Momoy. DCGB, tapos yung MIDAS, kasali po dyan. Ayun. So, good luck po tabi, ma'am, and I hope inaantay ka namin dito, sir. Ba't wala ka dito? Di ako magkakalis, ma'am. On board ako eh. Yun ang natin. Hindi tayo pag weekdays, yan ang naging problema natin. But anyway, sabi nga natin, nandiyan dyan ang ating pong support. Alam niya ni na Sir Larry. Ayan, nandiyan po tayo dyan. Okay. At yan sa mga advocacy natin, na isulong yan na pangangalaga sa ating pong Mother Earth, mabawasan ang sobrang init, and mabawasan ang ating sobrang carbon footprints para makatulong tayong maibalik sa dati yung pong daigdig natin. Ayan. Okay. Sige Kasi, sir, very controversial ngayon yung tungkol sa flood control management, di ba? Kaya, naka-highlight yung Albay at saka yung Camarines Sur. So, natin maintindihan kung bakit yan sa context po ng climate crisis. Yes, ma'am. Opo. Sige po, ma'am Tabi. Good luck po, Tabi. Isa sa Indo po dyan. Sige. Maraming salamat po. Ayan. Thank you so much po, Ma'am Tet. Ayan po, Sir Marcy, Ma'am Tet Trion Fante and MIDAS Incorporated Executive Director. Kakatapos lang, Sir Mar,
magpresentar ni Sir Larry Pascua kaining state of worsening global and Philippine climate crisis and the need for just transition. And then itong ipituto karon man ni Sir Mar ining manungod sa climate and gender justice framework for just transition kung sa iyang sinabi ni Sir Larry Pascua na sa siling kining mga inisyatibo dakula man ang magiging papel kan mga kababaihan. And then, nakatalaan man na at sa napagkahapon, Sir Mar, may overview of Albay power crisis and the Philippine energy landscape. May manungod man ni Sir Mar sa 10 principles of rapid, equitable, and just transition for renewable energy. And then sa aga, yun ito mismong tataram nila, Ma'am Seth, na igwa na si pagbilog ng mga plano manungod digdi sa Albay Multi-Stakeholders Partnership for Inclusive Renewable Energy Access. And then may overview, implementation plan, and then itong open forum and then budget. As of now, Sir Mar, nagpapadagos pa yung aktibidad digdi sa sarong lugar digdi sa may Kalayaan Park. And tututukan tayo ini sa good at sana po na pagkahapon dahil sa dakulang bagay man ini bilang andi sa GB po baga Sir Mar sa tuyang mga itibubusol itong pagproteher sa tuyang kapalibutan na sa ruman sa advocacy yataan na pagsuporta manigdi sa itibubusol na 100% renewable energy sa taon 2030. Bala ka na dyan, i-representar mo na lang kami. Paano tayo yan? Opo. Okay, sige. So, yan po, Sir Mar, ang mga doon pong informasyon haligi sa luwas si Inraw Mustaza, DCTV. Thank you very much, Baby Angel. Ayan po tabi, mga tukang pagtiripon. Diyan po sa Kalayaan Park. Diyan po sa Sarong Grill dyan. Sarong establishment po dyan. Para po pag-urunan asin ano na ang mga dapat natong giribuon para po dyan sa renewable energy. Yung mga kasama natin dyan, mga tugang, hirapan po dyan nagtitripon. Kasi magkaplano po yan para po sa mga next move. Para po sa mga kababayan ta. Alright! Bueno, Partner Al, normal nasa linya man. Partner Al, good morning! Thank you so much, partner. Dapat man matawan doon talaga ang agriculture. Ako sana turismo sa Ibalong Festival. Kunyan yan, ang turismo baga buda ang agrikultura. Dapat magkaibanan yan. Dapat, sabi partner, kaya ayun man iyan ang pigbubusol ko niyan kan gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Isiam Ismael, maging si City Councilor Ismael Boban Deport, bilang chairman kan Committee on Agriculture. At the same time, siya niyan ang chairman kan mga activities sa Ibalong, may relasyon sa agrikultura. And pigdatawan doon na sana magka-interest man digdi ang mga jóvenes lalo na pag-abot sa agriculture. Dahil parte ni partner kan history kan Ibalong ang pagtatanom na inintroducer baga kan Tulong Heroe kan Ibalong, Sindabaltog, Bantong, asin Hanjong ang agriculture. Sinda ang mga naging leader kan panahon na sabi mga tubo pa ining India na nakaabot digdi sa lugar kan Ibalong an Bicol asin ipigpromoter lugar sa pagtatanom. Sindang tulo nagipaglaban daman sa mga perwisyo sa pananom, sina Tandayag, sina Nene Ramot, at sabay na si Oriol para proteksyonan ang pagkabuhay kan mga tao. Kaya ngunyan, parte kan Ibalong Festival, ang mga activities na pang-agriculture na padagos niya bigatawan doon kan mga namamahala digdi para lalong maedukar ang mga tao, lalo-lalo na ang mga jóvenes na sana may tanom sa indang kaisipan asin may sa puso ang pagtatanom na importanteng maray sa pagbuhay-buhay tangon yan. Iyan, partner, ang informasyon pa digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. So yan po tabi, abangan tan mga paghiro na kan lokal na gobyerno manungod dyan, tanayin na po ng importansya kan agrikultura, katakot kan turismo, bakit ito kadig sa Ibalong Festival, no? And then, padagos po ang Agri-Fair
Diyan po sa Ayala Malls. Hanggang September 6 po sinda dyan. So gusto naghahanap po kamo ng mga presko, asin barato na mga agricultural products. O yan po sinda dyan tabi sa Ayala Malls. Diyan po sa luwas lang, no? Para ano yan, makabakal ka mo ng barato itong pula na may pananumpati na kalamansi. Pwede ka makabili dyan. Mas mura, 150 lang, no? May bunga na. Pero yan po, may kunyan yan. May technique po yan para mas mapakinabangan ng maray. May pigapod niya, ano yan, pruning. Para di masyadong malangkaw. Pagkatapos, may concentration po yung yung pagdakula ka mga bunga dahil mag-aragawan. Yan. Alright. Oy, congratulations po mga tugang sa tuya po na sa tuya pong Pinay tennis star si Alex Iyala. Puminailing po naguminibo naman ng istorya mga tugang naman sa US Open. Saan kayo na tinuting Pilipino mga tugang ng Ghana. Diyan po sa primerong Aldaucan US Open. Kaya maging presidente ugma at saka ini po si Alex uminigda mga tugang duman sa tennis court matapos na madaog niya ang number 14 seed na taga Denmark. Imagine so kalaban niya, grabe na ang titulo palaan. Pagkatapos itong niya talagang season ng para tennis. Tas 6 years old pa sana nagkakawat ng tennis. Si Alex, puminaling man siya ng tibay mga tugang duman sa mga previous na sinalihan niya na pinadarapa niya man sa mga naging mga kampiyon, di ba? Although dahil niya nakuha ang kampyonato kay itong mga sinalihan niya, pero naglangkaw sa iya po na na rating. Na sangon yan mga tugang, nakaabot ako tang 56, kaya lang kan nadaog siya duman sa ibang mga sinalihan niya, nakaabot at sangon niya sa 70 from nasa 80 plus yata nung mga una. So may mensahe mga tugang si Alex Iyala para po duman sa mga kababayan ng mga Pilipino niya po duman jampak ang ang lugar mga tugang na pinagibuan naman po sa New York. Anong iluwan talaga ng kunyan? Ni Alex Iyala, mga tugang manungod po dyan sa mga pinagigibo, mga tugang na sa ginibong kawat na ang nakalaban niya magabat tulos ta may drolats yung nabulnot niya mga tugang. So so itong si Tausun from Denmark na talagang season na mga tugang na para para kawat ng tennis yan. Special, they make me more and more special. To be Filipino is something I take so much pride in. And I don't have a home tournament, so to be able to have this community here at the US Open, I'm so grateful that they made me feel like I'm home. It's so special, Yan, yung madami ayos man na ibi si Maray. Maugmaman, yan po mga pangyayari. Maski nga may mga araki-aki pa ini, pero nagigibo na po ng istorya mga tugang sa lado po ng sa lado ng tennis. Kaya matios mga tugang kang presidente ng Pilipinas na bation mga tugang si Alex Iyala. Nasabi mga tugang kang presidente nagpupuon pa sana si Iyala as in kaibanan niya ang bilog ng Pilipinas sa kada labang kay ni. So sarabay-sabay daw na isuriyaw kan mga Pilipino sa kinaaban kung gurano katibay ang mga Pilipino. Ang sabi mga tugang, she's only getting started. Congratulations at Alex Iyala, kasama mo ang buong Pilipinas sa bawat laban mo, sama-sama nating isigaw sa buong mundo ang galing ng Pilipino. Sabi ko sa mensahe kang president sa iyapong social media. Pinataob, kumbaga dinaog ni Iyala si Clara Tauson kan Denmark
sa first round kan 2025 US Open. Kasubaan ko pong aga, oras din sa Pilipinas. Siya lang kayo dating Pilipino na nanggana sa Grand Slam Singles Tournament sa Open Era. Iyan po tabi, mga tuga ang development. Kaya po na sinalihan mga tugang ni Alex Iyala na tournament. Ngunyan po na pagkaaga. And diretso po yan mga kawat na yan, mga tuga doon sa New York. And good morning sa mga kababayan sa mga nag-celebrate ng birthday. Happy birthday kay KB430 Kilo 02. Si Ma'am Ria Crisostomo. Happy birthday tabi, Ma'am Ria. And then si classmate Noe Baldirama. Batch 80 kan Santo Domingo Barangay High School. Happy birthday tabi, mate. More life, prosperity and happiness. Mabuhay ka, mag-birthday ka hanggang gusto mo. Di ba? Good morning man kay Sir King Rinaldo sa tuya po na masugid na taga-subaybay dyan po sa Bangkiruhan. Siring man si Bing Bon Boris dyan po sa Malilipot, si Kuya Bob Candano dyan po sa Tabaco, and then Sir Jeff Santos from Queensland, Australia. Yan, si Sir Arvin Balaoro, KB43016, yan po siya sa Dubai, at saka si KB43002, Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. And siyempre sa mga friendship natin dyan sa Apsimo, sina Sir Peter Oprasio, good morning tabi sa Indong, kabos, mga friendship. Yan, nakabantay kita kung ano mga pangyayari. Pero medyo good news ito, parang ali sa high, naging medium kasubangging mga alas 11, ngunyan po na aga, naging low na lang ang posibilidad na ma-develop bilang bagyo mga tugang. So, tropical depression, so low pressure area na yan po sa Laogan Philippine Area of Responsibility. Sana ay dahil na magtunaw na abagat pa sana narugulpi na kita, di ba? Ang mga kababayan ang Manila, Quezon City binabaha kasud ba, di ba? Sa iba man ng mga lugar iyuman mga tugang. Kaya yan po ang saro sa mga naging mainit na maray. At manunod po dyan sa mga flood control. Dakulong yan pinagiribo nga kasi pang bata. Pero aram po nindo, may mga may mga factors po dyan talaga na dapat nagiribuhon kita. Most especially sa mga local government units. May saro na nailing kita mga tugang na gusto kong i-share sa Indo. Hindi po na pinagigibong mo niyan dyan po sa Naga City. Si Mayor Lenny Robredo, mga tugang, nagkakaigwana nin paghiro dahil binamamagasinda, and then may mga lugar talaga na minabaha talaga tulos. Now, nagkaigwa mga tugang nin action ang opisina kan alkalde na sabi ninda gamiton itong pigapod na hydrologic modeling software, itong HEC HMS Hydrologic Engineering Center Hydrologic Modeling System na na-develop mga tugang US military. I think aram ito ni Sir Rinaldo ang sabi digdi, mas makaskas, mas accurate as in efficient na flood control sa Naga City sa pagiang pag-adaptar ng sarong digitalized na flood mitigation system na bigabadalangan na hydrologic modeling software. So susog sa kamabutan po mga tugang kang alkalde, nagibo na data-driven ang pamamahala. Ini pong maiwasan na collaboration kan City Disaster Risk Reduction Management, kang Engineering Office, Environmental Natural Resources Office, as in mga eksperto sa environmental engineer para magkondukta nin masinsinan na data collection hali po sa Naga River. So mga datos, ilalaog na duman sa HEC HMS software para magsirbing scientific baseline para sa gabos na papaabot na flood control as in river rehabilitation projects. So ang sabi kang CDRMO officer in charge sa si Reyno Rodriguez, aramon kan software ang pinaka-epektibong solusyon arog kan dredging o pag-ibon ng bagong waterway channel pasiring sa Bicol River.
para mamarikas ang bulos kang tubig pasiring sa dagat asin maiwasan ng pagbaha. So, bako na ining sutro tsamba sana. Kung di scientific based na ini. Di, ang sabi, sa pagikan advanced simulation na ining HEC HMS, pwedeng maaraman nin mas amay ang magiging resulta as in investment requirement ka mga proyekto na magbabawa sa oras, gastos sa esparsos, habang mas naniniguro sa accuracy as in overall efficiency. Dagdag pa digdi, pigbubusol man ang mas maiwas na pagipagtabangan sa mga karatig na bayan sa Bicol River Basin para masiguro ang holistic as in pangmahaluyan na epekto ka mga lakdang. Kasabay digdi padagos po ang mga workshops and seminars sa eksperto para mamantinir na proactive ang mga flood mitigation strategy kaning syudad. Now, naglibot kasuod mga tugang si Mayor Lenny, daling nga na may mga building na duman na bagong konstruir na naging kausaman mga tugang kang kunyan kan nata nagbabaha ta nailing ninda nakaipuan na mag-adaptar nin building code ang local government ta ang pigsunod ngayon yan so national building code dapat nga igwaman kitang lokal tangani na maigiya ining mga maturugdok kung saan dapat magdaralaga ng mga tubig, di ba? Kasi kung ano mga dapat nagibuhon. Naramdaman ko itong green engineering, na dapat ngaya pag nagparong ka bako gabos na natad mo siminton mo magtada kaning daga tanganing makahangos ngaya ang daga as hindi masyadong mainit ang pagmati mo. Ini man sa inda dapat ngaya dahil pag siminton gabos lalo na itong maiwasan ngayang parking area nabanggit sa SNR. Maiwasan ng parking area puro nga simintado kaya ngaya pag naguran di dalagan mga tugang sa kababan so ano yan so mga tubig ta imbis nga na ma-absorb ko ta kandaga so yan ang saraw nagigibon na kung paano gigiani paano po yan ayuson tapos sa Singapore ngaya pigibo na yan mga tugang na mga lakdang na yan kung paano na sa tubig dahil masyadong magdalagan sa tinambo kundi magsuksok sa irarom kandaga tangani po na dahil magkausanin masalangkaw na baha ayan po tabi adi nagpo na tayan man nga ni kan nakaging aldaw nailing ko itong mga post as in mga interviews kay sa geologist as in sa disaster resilience expert si Dr. Mahar Lagmay na ang sabi mga tugang bako sa nangayang limitado sa pagpapatindog nin flood control infrastructure ang gobyerno para masimbagan ang problema sa baha. So kay po ngayon na konsultahon muna ang mga lokal na gobyerno as in probinsya ang mga siyentipiko tanganing maiwasan ang pagpautob kan mga dai epektibong flood control measure. Yan po tabi adi. At ayan po ang mga talaga na hiling na dakulon ngayon na mga pinaggiribo na madali yung magkagaraba ta dahil ngayon na adalang kimaray. Diba? Alright, mga kapatid, oras na to 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sana magsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, balik po kita mga tugang sa programa. Aramon na ito ngayon pong Monday. Oras na ito mga tugang, alas 11:40 na ng pagkaaga. Oy mga mises, rekas-rekasan todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Good morning dyan po sa SJ Farm, kay Mang Abunjo at saka kay Sir Mark J. Sanchez as in family dyan po sa SJ Farm sa San Agustin sa Libon, Albay. Good morning man kay Sir Gerald Aranya the Wanderer from LA Drive, Gugon, Legazpi City. Yan, God bless niya all over the world. Si Sir Jeric. Good morning tabi sa imo Sir Gerald. And then siyempre duman po sa mga kababayan po niya to na mga maratapas na mag-igop na nin sa baho, tangani pong ariglado na kita. Alright. Oy, good morning mga tugang sa mga friendship natin dyan sa The Oriental Legazpi. Lalo kay Sir Res Bernardo
ang ano yan, ang sa tuya pong amigo long time ago. Yaon sa digdingon yan sa Legazpi, magstay muna para ano yan, maging magabayan mga tugang iyan na mga ano yan, mga mangyayari po dyan sa ano yan, sa Sendang Hotel. Duang hotel nito digdi, yung Proxit sa kanyang pong Oriental. Okay. De, kanang aging Sabado, na-invite ako maging, pati nga ni si Sir Glenn ko, tabi imbitaran, tsaka si Baby Angel, imbitaran, kundi, very busy gabaw sa ano. So, nakaduman ako, and nakaroon ko rin si Director of Public Relations and Creative Content Officer, Kanda Oriental Hotels and Resorts, si Sir Res. Nag-restorya kami. Tapos uminabot si Casey, si DJ Casey, para duman mga tugang sa relaunch, kan sa inda po na ining pigapod niya tong Saturday Grand Dinner Buffet. So, iguana sinang Sabado. Tayo iguana bagang Biyernes, tsaka Domingo. Pero dahil weekend, dinagdagan na po, ginibo na so Sabado. Iguanang Sabado, 6 o'clock to 10 o'clock. Nakarakanan din. Ay, June. Festive Spanish inspired mga tugang so pinisto sa mo, duman. Iguanang hamon Espanyola. May lechon. Tsaka kadakol ng mga dishes, siguro 15 siguro ito. Talagang sulit. Dahilin ko naman si Sir Marlon D. Yung may sadirikan mayon treats na birthday ngayon ni Commander. Happy birthday, ma'am. Duman nga dinara. So, dakol nagkakarakan palan pag weekend dyan. So, gusto man talaga nindo na itong sutahimik baga. Naharayo sa ribok ang mga auto. Harayo sa ribok sa siyudad. Duman sa taas, mga tuwas na Oriental. Pwede ka mo magkaon po duman. Po na alas 6 hanggang alas 10 kakakaon. Kunyan, eat all you can. Bahala ka kung kanggat kaya ng tiyan mo na magkaon po duman. Kaon ka sa ng kaon. Alright? Sige po tabi. Para po duman. Salamaton tabi sa invitation. And then salamaton man kay former Congressman Wilbert Lee, nailing ko duman kaso Sabado, and nangungumusta man tabi sa mga amigo ta. Salamaton tabi Sir WTL, yan, kay Manoy Wilbert. Na warm accommodation tabi sa tuya duman po sa ano yan, nasambit pong okasyon sa pagbubukas. So, sa Sabado, iguana po yan. Gusto sabihin, Biyernes, Sabado, Domingo, pwede na kamong mag-avail po kayo na Grand Buffet, dinner buffet dyan po sa The Oriental Hotel, dyan po sa itaas, sa Taysan, no? Tangani po na matanan po doon, masisiram na mga pagkakan. Pasarabay na po so mga dessert, mamili ka mo kung anong gusto nindo. At kumain, magpakabusog kayo hanggat gusto nyo. Alright. Bueno, ay matindi yung mga inchik talaga, di? Mga inchik talaga matindi. O may bago mga tugang na-develop ang Chinese, ang mga ang Chinese scientist. Nin sarong klase mga tugang ning bagas. Na sabi na bubuhay mga tugang sa tubig dagat. Hindi ganunan mo. Ang sabi, potential ngayon makakapagpakaon ng 200 milyones mga tugang o sobra pa mga tao by 2030. Tingnan natin ang kwento. Sabi po, mga tugang, sa nakalat na itong impormasyon, ang mga Chinese scientists nakagibo na naman ng groundbreaking advancement sa pagipukang pag-develop ng paroy na pwedeng mabuhay sa tubig dagat. Inapon nila ng sea water rice.
also called mga tugang as salt-tolerant rice, na sabi, pinagbreed na mabuhay mga tugang sa saline alkali soils kung saan ang mga traditional crops day po nagsusurvive. Day kayang mabuhay, pero napabuhay nila ang paroy mga tugang na inapunidang seawater rice. Ang innovation, mga tugang, dakulang bagay ngaya duman sa promesa para po sa food security, particular sa mga coastal regions na nagsasapar mga tugang ng soil salinization. So nag-askan sudaga. Sarong problema na nakaapektar sa milyones na hektarya dumanda sa China sana. Yan. So by 2030, ang sabi, ang salt-resistant rice may potential na makapagpakaon po hanggang 200 milyones na mga katao o sobra pa. Sabi po sa estimates ng mga researchers. Ang paroy, pinagkultibar sa pagikan dekada na pagpili kan breeding bako sa pagikan genetic modification kundi pig-combine so traits kan wild salt-resistant rice with high-yield commercial strains. So, ang resulta, may variety na dahil sana nabubuhay mga tugang sa salty environment, kundi nakakapag-produce man mga tugang nin signifikanting ani. So, sa pinagibong test fields, harani sa Yellow Sea, ang ani uminabot sa 6.5 tons kada hektarya. Comparable mga tugang sa traditional rice sa mga ideal na kondisyon. So, yan po tabi, mga tugang. Ang sabi, ining breakthrough ini could be a game changer para po sa mga nasyones, siling kan Bangladesh, Egypt, and Vietnam, kung saan may rising sea levels na nagkapatakot sa mga freshwater farmlands. Okay, so yan po tabi. Ang saro, mga tugang na feature natin sa Aramon niya to. At least may naramon kita, may bago. Mayroon pala na mabuhay sa Mascad, di ba? Ano doon? Ang anday pa po digdipigtaram kung ano ang lasa. Ano? Baka may hiram na. Di mo na kay Puan ulam. Dahil mo na kay Puning disabog. Di ba? Naos yan sa atin. Mga pobreng tikoy tayo eh. Wala tayong bang ulam noon. Ay, kuha ka ng asin, disabog. Ha? Okay, rino. Ano yung rino? Kuha ka ng asin, kalagay mo sa platito, pigaan mo ng kalamansi, tapos runuton mo mga tugang kang kang kutsara, rino. Tapos pag taga-dap mo dungan, iyon ang panira mo. Mga pobre, ang katiusan kang panahon, inabot ko yan. Including ang pagsabaw mga tugang ng maluto, sa maluto ning ginataan ng nyug. Yung gata ng nyug. Sus manius, tapos date na wirik asin. Ayaw ka ng pagtios kang panahon, mga tugang. Bago ini, salt water rice o salt tolerant rice. Waring digdipig sabi ka mga scientific kung ano ang lasa ka ini. Kung igwa ng iram, di mas paborito dugang sa mga daing ipanira. Maluto sa solve ka na. Di ba? Ipo yan mga tugang, mga sistema po mo yan. Papa Mar, sorry po, ngayon lang ako nakabukas, di ko narinig ang announcement mo tungkol sa pangyayari. Tungkol sa aumento kang presyo kang brutong pangyayari sa imo. Kasi bago tabi, pinunanta na, tinaramta na bagada. Kunyan, 70 sentimos ang aumento sa diesel. Sa lapi, sa gasolina, 70. Sa lapi, sa diesel, tapos 30 sentimos sa kerosene. Yun po tabi. Target pa ngaya. Target pa. Disabog, rino, aso di parang target. Ang sabi, mga tungan amigo ta.
Di target kang muroso asin plus maluto. So, ayun ang nakaka-relate sila. Mga nakaranas po sila ka ba nga naging experiensya kan mga pobreng tikoy kang panahon. Di ba? Na iyo po yan talagang kunyan. Sistema mga tugang nga day kang panira. Tapos tipid-tipid sa maluto pa. Ayun na po yan tabi. Pero kunyan na yan, may mga bagong mga varieties. Ewan natin kung anong pong sistema niya. Pero talaga pong dapat dito, pakusugunta yan. Na pagtatanong mga tugang ang pukusan kang gobyerno yan, because it's heartening mga tugang na mga nag-aradal din sa tuya iyon ang nag-supply dumana kita nakikiuro na nagangayo-ngayo ang gobyerno ng Pilipinas tatawan man ng allocation nin bagas na imported pa siring sa mo. Imagine to that. Dili sila nag-aradal, di ba, sa IRRI sa Los Baños. Naging mga exchange students po sila noon. Kasi during that time, mga tugang, talagang ang Pilipinas nag-export ng bagas. Pigpapadara sa ibang nasyon ng mga bagas. Talagang matindi ang produksyon ka ito digdi. Mali ito pagkalis, kinagkapi ng panon, nagkulang ng bagas din sa to. Pagkatapos, para convert pa sa mga subdivision sa mga kabasan. Tapos yan, kulang ang mga suporta sa mga parauma. So iba nga may nakauron ako mga tugang na taga Camarines Sur ka nakaagi pong weekend na duman nga sa mo abo na ngayon magtaranom Sir Mar 8 pesos na sa ngayon barakalang kang paroy. Abo na da magtaranom karon man sa mga taga Uwas baga na nakauron na Jimmy yung Irrigators Association dyan na abo na magtaranom ta kabarato na ngayang maray. So sana ining mga pinag-i-insistir mga tugang ni Senador Kiko Pangilinan na yung pang chairman ng agriculture sa Senado mangyari because siyempre kinsisinda mga tugang ni Secretary Francisco Tio Laurel sa mga pagbabago na dapat nagiribuhon. Ansaro na natatarget nga itong pag-amyendar mga tugang ng rice tarification law na naging dalan para mapusasan mga tugang sa NFA. Sa panahon ng krisis, na supposed to be dapat sila magbalansi kang pamasyuhan dyan sa merkado, dahil na nila magibong mo yan dahil sa rice tarification law. Because bawal na sila magpabakal ng bagas. Bawal sila mag-importa. Tapos solamente gibunin na magtipon nin paroy, igibuhon na bagas, ipamulino, tapos ihanda, kuning kaso may mga maraot na panahon, may kalamidad, para sa naman mga tugang pang-relief sa satuya pong mga kababayan, may makain tayo. Hanggang naman na lang sinda. Kaya baka nagsuro pa yung budiga. Di ba? Walang bawas walang kulang ang bawas. Di ba? Hindi naman lahat ng panahon may kalamidad. Di ba? At saka yung ampiga mamautan na dahil magkaiguning kalamidad. Di ba? So ito may pasiguro sinda dyan. Kundi yun, bagon ta ngaya, tangani ngayang bumalik. So nagkapi ng mga powers, mga tugang kang NFA before. At wala ka na, ngunyan, ka nang mailing dyan halimbawa baga ngaya NFA Grains Retailer, wala na. Diba? Kung ka ito, pag naglangkaw ang presyo kan mga commercial rice, minapadara ning bagas sa mga retailers na akreditado ninda, tanganing mabalanse, mapababaso presyo kang commercial rice. Pero ngunyan daina. Paano man kaya kang ito para giribon man gikalukuhan ka nagkapira. May mga naggibo ka adulterated rice. Yung bagang NFA rice plus commercial rice na regular ihalo pagkatapos ang pabakalan ninda mga tugang commercial rice na. Pangida kulo na nagkadarak pa itong mga panahon, di ba? Ngunyan yan po ang pigiling. Sana padakol talaga ang production, tayo yan po ang kulang. Nganing mamantinir na di kita magparaasa sa iba, di ba? Makasupog na digdisin na nakanoon, tapos ngunyan kita na nagkikiur na pwede nga tabi Thailand, pwede nga tabi Indonesia na padaran man nila kami ng baga sa Pilipinas, takulang na. Yan ang problema natin, di ba? Kaya po naman sa mga kababayan dahil magpara luya-luya, magtaranom kita. Sa pagtanom, walang gutom. Di ba? Maski na sana dyan sa tuya pong mga natad, pwede baga. Tausi ngaya.
Igwa pa kaning saro amigo yung misi. Yung tausi yung itom. Yung misi yung inubaka na puti. Maray na ang pangkaag sa maluto mo na isira. Di ba? Yan po. Ngunyan nga ni pisar na bagay ng tausi dyan sa merkado. Pwede ba sa kuyog? Ayan, simpleng mga simpleng mga pangulam ka mga panahon. Igwa pa nga ning buro migo. Buro. Ito bagang maskado no nasira. Napanog ki asin. Kaya alam mo niya, pag nagparakaong gagayan, alta presyon ang abutan mo. Di ba? Karang ka maskado ganyan dramatika. O bata, ang stroke ko niya, number 3 pala na killer mga tuga sa Pilipinas. Number 1 is atake sa puso. Ha? Number 2 is cancer. Number 3 is stroke. Ha? Yung mga ginabarabaga. Tsaka may minaputok na ugat. O yan pala eh. Kaya dapat kan mga eksperto, dahil lang ngayon na araw mo na hypertensive ka, walang kompresyon ang dugo mo, kundi dapat ngayon na mag-inom ka ng bulong. O paano mga kapatid? Ayok na kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa inyong unang pong regular holiday. National Heroes Day. Monday. Ako po si Mardilado yung iba. Thank you for keeping us company. Sa mga po ni Juna Pulis sa Lado Technical, kasubago. Kasabay ito si Chief Ramir. Kasabay ito man siyempre si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Nagahalang kabilog na tropa sa newsroom. Tawa sa luwa sa Megaforce. Sendo ko bagos. Thank you. And God bless the Philippines. Sabi ka na po masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly. Masunod na po yan. Bakunang angat, serbisyong dapat.